Trembles at his voice. How great is our God? Spirit be how great is our God, and all will see how great is
umupo, ay sabihin mo sa katabi mo, dakila si Lord. Amen. Tayong lahat ay mga kaupo sa banal na presensya ng ating Panginoon. Buksan po natin sa lahat ng Matthew 9 na 35 hanggang 38. Matthew 9, 35 hanggang 38. Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom, and healing every disease and sickness. When he saw the crowds, he had compassion on them. He had compassion on them because they were harassed and helpless, like sheep without a shepherd. Then he said to his disciples, the harvest is plentiful, but the workers are few. Ask the Lord of the harvest, therefore, to send out workers into its harvest field. At purihin ng Panginoon ngayong taong ito na sineselebrate natin this year, that we are celebrating the 80th year anniversary of the ibang sabi ng Panginoon, thus saith the Lord. Dibo na ngayon, pakisabi dibo. Dalaga na. Ito ang sabi ng Panginoon. Pwede nang ligawan. So, dibo na. Pwede na rin mag-asawa. 18 years old na eh. No? Nasa legal age na. Ngayong sineselebrate natin, bagaman actually last June pa dapat mag-celebrate. Kasi ka-birthday ni Dr. Jose Rizal ang ito ang sabi ng Panginoon. Ito ang sabi ng Panginoon was founded June 19, 1993. Kaya lang sa hindi naasahang pangyayari nga, ay na-move natin yung date nga kasi we are looking for a bigger place, no? Mas bigger than this one. Meron sana tayong ibubong. Sinisikap natin along major roads, okay na sana tayo ron. Nung ibubok natin, babalik tayo na i-reserve na. Kaya na-move natin at dito na lang tayo nag-celebrate. At marahil, ito yung kalooban ngayon ng Diyos. This is the place that the Lord has made. Amen? Amen? Ano sumasagot? This is the day that the Lord has made. At 18 taon na nga ang ito ang sabi ng Panginoon. At kung kinakakala yung 18 years old lang ako, nagkakamali kayo. Kasi 18 years na ang ito ang sabi ng Panginoon. Glory to God. At ang team nga natin ngayon ay it's harvest time. Yeah, it's harvest time. Makikita natin, tanggalin natin ito. Makikita natin yung grain, di ba? Naka-bundle na siya. Under the grain ay makikita natin yung mga mga fruits. Yan, mga fruits. Yan. So, these things symbolizes blessings, miracles, healings, promotions, and salvations of God. May tao pa ba rito? Pero sumasagot. Ito ba yung nai-stack sa kagandahan lalaki ko? Hindi kayo makasagot. So, mga minamahal, at ngayon ay sineselebrate nga natin yung 80th year anniversary ng itong sabi ng Panginoon. At alam niyo, after pa lang ng-camp natin, no, the best camp that we ever had. Best camp po yun, ginawa natin sa may Vidas Dharma Resort, sa may San Luis, San Luis, Pampanga. The best camp that we ever had last April. Sino yung nakasama nung last April? At may nag-suggest nga na magkaroon ulit ng camp this coming December. Sino gusto ng camp this coming December? Glory to God. So, we will have a camp this coming December. Glory to God. Mas marami rin sasama kasi mas marami rin may pera niyan eh. Mas maraming may bonus. Glory to God. So, after ng camp, I was talking to the Lord at tinatanong ko, Lord, ano ba yung team ng ito ang sabi ng Panginoon? You know, I have so many, marami kong nasa kaisipan ko na gusto ko. But in the end, it's the Lord that prevails. Ano pong nangyari? Ito po yung binigay sa akin ng Lord. Napakalayo talaga sa iniisip ko. Kasi ang team natin na last camp meeting natin ay
one family, one church, one goal, di ba? Love the Lord your God with all your heart, soul, mind, and might. At ang t-shirt natin noon ay kulay lavender, no? At iniisip ko na susugan mo yung team natin na iyon. Pero hindi ganun ang nangyari. Iba yung binigay ng Lord. God revealed unto me na ito dapat ang maging team natin. It's harvest time. Amen. Kalagutin mo katabi mo, it's harvest time. Alam niyo po sa pag-ikot ni Jesucristo, sabi niya ganoon, sa kanyang pag-ikot, siya po ay nangaral siya ng mabuting balita. Mabuting balita ng pagbabagong buhay. Mabuting balita ng pagliligtas ng Diyos. Mabuting balita ng pag-ahon sa kahirapan. Mabuting balita ng pagpapagaling at himala ng Diyos. Mabuting balita ng promosyon. Amen? Umiikot ang Diyos sa bawat lugar para sabihin sa kanila, it's harvest time for you. Amen? Ikaw pa ho ba rito? Hindi ko yung nakikinig. Para sabihin sa kanila, it's harvest time for you. No? Panahon ngayon ng pagbabago mo. Panahon ngayon ng iyong paggaling. Panahon ngayon ng pag-angat mo mula sa kahirapan ng buhay. Panahon ngayon ng iyong pagsagana. Panahon ngayon ng iyong blessings at promotions. This is the very reason why the Lord is moving from one place to another para sabihin sa mga taong ito, it's harvest time. May tao pa ba rito? Amen. Palakpakan natin ng Panginoon. Sabihin mo nga sa katabi mo, it's harvest time for you. Sabihin mo sa sarili mo, it's harvest time for me. Bakit until now, maraming tao nasa bisyo, nasa kasalanan, lugmok sa sigarilyo, lugmok sa drugs, lugmok sa gambling, lugmok sa kasalanan. Bakit maraming tao until now ay lugmok pa rin sa kasalanan? Sila pa rin ay nabubuhay sa kasalanan. Kasi hindi nila alam na harvest time na nila. Na ito na ang panahon ng pagbabagong buhay nila. Dahil pag namatay sila, impyerno ang kanilang pupuntahan. Nakakaawa naman ang mga tao. The moment na marinig mo ang mabuting balita ng kaligtasan ni Kristo Jesus, it means it's harvest time for you. Kapag ipinangaral ang mabuting balita ng kaligtasan, ang ibig sabihin niya, harvest time mo. Ito ang panahon ng pagbabagong buhay mo. Ito ang panahon na ikaw ay babaguhin ng Diyos. Na ang maraming pamumuhay ay lilinisin ng Diyos. Aalisin ka sa bisyo, aalisin ka sa kasalanan. The moment na marinig mo ang mabuting balita ni Kristo Jesus, ang ibig sabihin niya, it's harvest time for you. Ito ang panahon ng iyong paggaling. Ito ang panahon ng pagtanggap mo ng himala. Ito ang panahon ng iyong pagsagana, pagyaman. Ito ang panahon ng iyong blessings and promotions. Amen? Amen. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. So kaya umiikot si Jesus sa iba't ibang lugar para sabihin sa kanila, it's harvest time for you. Lord, ano po ba ang harvesting ko? Ano po ba ang anihin ko? Panahon ng pagbabago mo ngayon. October 4, 1985, I was invited in a birthday party. And I thought it was just a plain birthday party. No, I went there just to eat. And eat and eat. And without knowing na yung pala ay birthday party ng isang born-again Christian. At bago kami kumain without drinking liquor and wine and bad spirits, I heard the good news. Nakarinig ako ng mabuting balita. At alam mo, ang nangaral ay isa naman siya college graduate. Kasi nung unang panahon sa iglesia iyon na aking pinanggalingan, mahirap na ikaw ay maging preacher doon, mahirap na maging ikaw ay pastor doon, na hindi ka college graduate. Kung hindi ka man college graduate, dapat college level ka. At maaari college graduate ka talaga.
Pero ewan ko ba, bagamat itong mga ngaral na isang college graduate naman, isang edukadong tao naman, he just preached, no? A plain Tagalog preaching. Maybe he taught so that everybody could understand it. He just preached a plain Tagalog preaching. At siguro yun nga, no? Dahil mga Pilipino naman tayo, para bagang lahat ng mga nakikinig ay sagap na sagap nila ang mensahe. At nagulat na lamang ako nung nagpapatanggap na ang pastor na iyo. Ako yung mga atundingit at ako'y nagtaas ng dalawang kamay at ako'y tumangha kay Cristo Jesus. That was October 4, 1995. It happened a long time ago. So nung panahon yun, harvest time na para sa akin. Amen? Amen. Harvest time na. Actually yung harvest time, matagal na nagsimula. Matagal na yan. Maaaring masabi natin, lingkod na Diyos, ngayon lang pa harvest time. Hindi po, matagal na. Matagal ng harvest time. Pero ang kaawa-awa ang marami, hanggang ngayon, hindi pa rin sila nag-harvest. Hanggang ngayon, ang maraming tao ay laho pa rin sa sigarilyo, laho pa rin sa alak, laho pa rin sa drugs, laho pa rin sa marijuana, laho pa rin sa shabu, laho pa rin sa bisyo at kasalanan. Hindi pa harvest time para sa kanila. Nakakaawa sila. Kaya maaaring masabi natin, lingkod ng Diyos, bakit maraming tao hindi nakakaranas ng harvest time sa buhay nila? Kasi ayaw nilang tanggapin ang katotohanan ng harvest time na po sa buhay nila. Amen? Amen. Sino rito yung hindi na po naninigarilyo, taas ang kamay. Amen? Yung hindi na umiinom ng alak, hindi na nagsusugal, hindi na bakla, hindi na tomboy, hindi na nabubuhay sa bisyo kasalanan. Ibig sabihin, naranasan na po natin ang harvest time. Amen? Naranasan natin. At nagpapasalamat tayo sa Diyos, naranasan natin tayo na-harvest ng Panginoon. At naranasan natin yung harvest of salvation. And not only that, sinurito yung pinagaling ng Diyos. Amen. Taas po kamay ng pinagaling ng Diyos. Pinagaling sa sipon. May hiling din yun, ha? Kasi pag pinapagaling nyo sa sipon, akala nyo, hindi healing yun. Pinagaling kayo sa ubo. Pinagaling kayo sa sakit ng ulo. Pinagaling kayo sa myoma, sa ulcer, sa cancer. Naalala ko nga po si Sister Vicky, sabi niya, nagkaroon siya ng cancer. Inoperahan yung kanyang ovary. Akala niya, may baby siya. Kamukha ni Popoy. Bigo si Popoy. Hindi pala baby yun. Yung pala ay cancer pala yun. At ang sabi ni Sir Vicky, si Rudy Fernandez nagkaroon ng cancer, patay na. Pero ako nagkaroon ng cancer, buhay na buhay hanggang ngayon. God healed. Even cancer. May tao pa mo ba rito? Ang tanong ay ito ay lingkod din sa bakit hanggang ngayon maraming tao may karamdaman pa rin. Hindi pa harvest time sa kanila. Dapat malaman nila na harvest time na ang Diyos ay nagpapagaling. Amen. Amen. Kaya kung nakakita ka ng mga tao hindi gumagaling, sila ang may kasalanan, hindi ikaw. Hindi ang kapitbahay nila, hindi rin si Lord. Sabagat nung umigit si Lord, ang sabi ng Biblia, Jesus went through all the towns and villages, teaching in their synagogues, preaching the good news of the kingdom, and healing every disease and sicknesses. No? Lahat daw ng uri ng sakit ay pinagaling niya. Amen? So